Ako'y natutuwa at nakita ko kayo muli. Masasamahan niyo ako ngayon. Nakita niyo naman, talagang napakaganda dito sa isla. Karapat dapat lang tawaging obra maestra. Ang likas na yaman dito'y sagana! Isla, isla, isla. Ako, si Maestro Archie, at samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay tungkol sa isla. Dito yan sa Ay Galit. Teka! Saan nga ba nang galing ang napakaganda isla? Binubuo ng tubig ang malaking bahagi ng mundo. Ang isla o pulo ay anyong lupa na napapaligiran ng tubig. May islang malaki at may isla namang maliit. Pero hindi tinatawag na isla yung anyong lupa na lumulubog sa tubig kapag high tide. May mga islang natitira ng mga tao at mga hayop. At may mga isla namang walang nakatira. Noon, nung hindi pa alam ng mga tao kung paano nabuo ang mga isla, maraming kwento ang nabuo tungkol sa pinagmulan nito. Ito ang kwento ng lola ko. May isa daw ibon na lumilipad-lipad. Napagod daw si ibon at naghanap ng madadapuan. Ngunit wala itong nakita kundi ulap at karagatan. Naisip niyang pag-awayin ang magkaibigang sina langit at dagat. Sinabihan ni ibon si langit na gusto siyang lunurin ni dagat ng kanyang malalaking alon. At nagalit si langit kay dagat. Sinabihan ni ibon si dagat na gusto siyang tabunan ni langit ng mga bato. At nagalit si dagat kay langit. Hinampas ni dagat ng malalaking alon si langit. Usya! Pinauna na naman ni langit ng mga bato at lupa si dagat. Nanahimik si dagat. Ang mga bato at lupa ay siyang naging mga isla. Mautak ang ibon na yun, ah. Pero hindi naman talaga ganun na nangyari. May iba't ibang paraan kung papaano nabuo ang mga isla. Marami sa mga isla ay nabuo dahil sa pagsabog ng bulkan sa ilalim ng dagat. Nagpatong-patong ang mga lava hanggang sa lumitaw ito sa ibabaw ng dagat. Nang lumamig ang lava, tumigas ito at naging isla. May mga isla naman na tinatawag na coral islands. Ang mga islang ito ay binubuo ng limestones mula sa mga nagpatong-patong na corals. Habang patuloy na dumadami ang coral sa ilalim ng dagat, nagdidikit-dikit ang mga ito hanggang sa makabuo ng coral reefs. Sa pagbaba ng tubig, lumilitaw ang nabuong coral reef sa ibabaw. Unti-unti itong nagkakaroon ng lupa at bato, dala ng hangin at tubig, at nagiging isla. Yung iba naman ay naging isla dahil sa pagkahiwalay nito mula sa isang malaking kontinente.
Sa patuloy na pagtaas ng tubig at soil erosion o pagguho ng lupa, lumulubog ang ilang bahagi ng kontinente hanggang sa tuluyang mahiwalay ang isang bahagi nito at maging panibagong isla. Karamihan sa mga ito ay nabuo noong matunaw ang mga yelo pagkatapos ng Ice Age. Ang galing! Ganun pala ng buong mga isla. Di ba? Di ba? Nasaan yung mga kasama ko? Ano na to? Ano na ako? Pero okay lang yun. Alam niyo ba na may mga hayop na makikita niyo lang sa mga isla? Katulad ng Philippine tarsier. Ang Philippine tarsier ay isa sa pinakamaliit na primate sa mundo. Ang taas nito ay mula 8 hanggang 16 centimeters lang. Halos kasing liit lang ng kamay ng tao. May bigat itong 113 to 142 grams. Kasing bigat lang ito halos ng isang toothpaste. Sa liit nga nito, pwede natin siya paupuin sa isang kutsara. Pero tignan niyo ang mata niya. Ang laki, di ba? Ang laking tulong ng mga matang yan para makahanap ng pagkain sa gabi. Ang tarsiers kasi ay nocturnal animals o ang mga hayop na gising sa gabi at kadalasan namang tulog sa araw. Isa pang nakakabilib sa kanila, kaya nilang iikot ang ulo nila hanggang sa likod. Ang galing, ano? Ang buntot naman ng tarsiers ay mas mahaba pa sa katawan nila. At ito naman ang ginagamit nila para makabalanse. Nakatira ang mga tarsiers sa mga lugar na maraming halaman. Kadalasan silang nakikitang nakakapit sa mga sanga ng puno. Kaya nilang tumalon hanggang 10 talampakan at magpalipat-lipat sa mga puno. Dito sila nanguhuli ng mga kulisap, gaya ng mga paborito nilang kuliglig at tipaklong. Kumakain din sila ng gagamba, butike at maliliit na ibon. Ang mga tarsiers ay nanganganak din. Ipinagbubuntis ang baby tarsiers sa loob lamang ng 6 na buwan. Meron ng balahibo at nakadilat na mga mata ng baby tarsiers paglabas nito. Kahit baby pa sila, kaya na nilang umakyat at tumalon-talon. Ang cute nila, no? Pero nakakalungkot dahil sa patuloy na pagdami ng mga tao sa isla ng Bohol, ang mga tirahan ng mga tarsiers ay nauubos. Ginagawa kasi itong taniman, kalsada, tinatayuan ng mga bahay, at pabrika. Kaya naman, mahalagang pangalagaan ang kalikasan. Pati syempre, ang mga hayop na nakatira dito gaya ng tarsiers. Oh, kita niyo na? Ang galing, di ba? Ganun pala nabuo ang mga isla. At may mga hayop na tulad ng Philippine tarsiers na sa isla nilang makikita. Magkita-kita po muli tayo dito sa I Got It! Bye! Kailangan ko patapusin ang aking